1, 2, 3. Happy 1,000 subscribers! Yay! So yan mga chongs, maraming salamat sa inyo pag-suporta, sa inyo pag-subscribe sa aming channel. Dahil sa inyo, hindi kami umabot sa 1,000 subscribers. So maraming salamat. Maraming thank you sa iyo lahat mga chongs. Dahil sa inyo, nakatungtong kami ng 1,000 subscribers. Ngayon mga chongs, magbibigay talaga ako ng dalawang tip. Isang tips talaga na talagang mapabilis ang iyong subscribers sa iyong channel. Gusto niyo bang malaman mga chongs? Gusto niyo malaman? Kung gusto niyo malaman mga chongs, huwag muna kayong alis. Stay put kayo lang dyan. Huwag niyo itong skip ng video na ito kasi ang mga tips ay ibigay ko dyan sa inyo para kayo naman ay umabot sa 1K subscribers na talagang pinaka mabilis na paraan to stay and proven mga chongs. So, stay put kayo lang dyan. Dahil mag-shoutout muna kami. So, shoutout! Shoutout kang Heartbreak Man. Salamat. At saka Romy Gora, shout out The Jumbo Project, shout out Ann Mirasol, salamat, at saka Ann Videos / Vlog, and last Neil Elise. Thank you so much. So maraming salamat mga chong sa iyong talagang pag-subscribe. Ay sa lahat na nagpa-shout out, maraming salamat kasi nagtiwala kayo sa amin. So, thank you and thank you so much mga chongsa. So, ito lang mga chongs, ito lang yung pinakahintay nyo, yung dalawang tips na talagang pinakamabisa, tested and proven, at napakabilis talaga ng paraan na para mapabilis ang inyong subscribers dito sa iyong channel. So, una mga chongs, pinaka-common, pinaka-trending, known na talaga ng paraan mga chongs, hindi lang dito sa Pilipinas, hindi sa lahat ng bansa na talagang ginagawa itong paraan na to. Alam nyo na ba yan? Alam ko naman yun eh. Alam ko naman na alam nyo eh. Yung pahag-pahag, pakap-pakap. Kung sa Bisaya pa yan mga chongs, pagakos-gakos. Diyan mga chongs, yun yung mga paraan mga chongs na pinakaunang paraan mga chongs na ginawa ko na talagang napaka-okay talaga mga chongs, na talagang napakabilis, napaka-super effective. So, ang pangalawa mga chongs, alam niyo na ba ito pangalawa? Alam ko naman gusto itong malaman. So, pangalawa mga chongs, ito. Yan, kita nyo ba sa baba? Yan yung pangalawa mga chongs. Pumunta kayo dyan. Pumunta kayo sa Facebook group, join kayo dyan. Nilagay ko sa description box ang kanilang link. So, i-click nyo lang dyan mga kachongsa. Dahil maraming mga isda dyan na pwede nyo bingitin, na pwede kayong makipag-usap dun, mamingwit dun. Kasi napakaraming isda dyan mga kachongs. Yan. Pag pumunta kayo dyan, mag-join kayo, mag-isda kayo, talaga mga kachongs, maraming mga isda dun na talagang napaka-bilis din nila mag-subscribe sa inyong channel. So, huwag na kayo mga chongs, huwag nyo patagalin pa. Kung gusto nyo mapabilis yung 1,000 subscribers, i-follow nyo lang yung dalawang step. Dahil, I tell you mga chongs, bibilis ang subscribe sa iyong channel. So, ayan mga chongs, maraming salamat ulit sa iyong titiwala, sa iyong pag-subscribe sa aming channel. So, kung hindi talaga dahil sa iyong mga chongs, hindi kami wamad sa kanito. 1,000 subscribers. So, 1,000 subscribers mga chongs. Talaga, napaka-thank you talaga. Una-una talaga mga chongs, ako pinapasalamat sa Pinoon dahil kung hindi dahil sa kanya, wala kayo. So, yan mga chongs. So, bago namin tapusin itong video na ito mga chongs, siya nga pala, kung gusto nyo magpa-shoutout, mag-comment na kayo sa baba. Dahil isi-shoutout ko kayo mga chongs. Dahil dito mga chongs, tulungan tayo. Walang others ito mga chongs. Dahil ito ay tayo naman ay alam natin na tayo ay mga small YouTuber. Tayo mga small YouTubers ay magtutulungan. Kung aangat man ako mga chongs, isasama ko kayo ang angat. So yun mga chongs, wala kayong mahiya. Mag-comment kayo,
ilagay nyo nga dyan, mag-shoutout. Shoutout kayo, dahil isa-shoutout ko kayo sa aking next video na aking gawin dito sa YouTube. So yan mga ka-chongs. Please don't forget to Subscribe, like, comment, and share. So, yan mga chongs, maraming salamat sa iyo lahat, sa iyo pang subscribe sa aming channel. Maraming thank you talaga sa iyo lahat. So, bye-bye and God bless po sa iyo lahat and to God be all the glory. Bye-bye!